guys, welcome back. So today guys, we are going to unboxing my mixers. Yes, I bought this mixer yesterday for my sister. So yeah, siya. Sale siya guys. And then my glass, 'di ba? And then this one. And my favorite plate, yan. So yung box na binigay nila, medyo luma na, ayun. So, i-unbox po natin sila today. So, let's try to open first my mixer, guys. Okay. So, nabili ko to siya kahapon sa Ace Living, guys. So, this is the receipt here. So, yung price niya talaga is 398 HK din. Nasa 2,500. Pero sale siya, guys. Ayan siya, sale. 99 HK din na lang siya guys. So ano na lang siya 650 na lang po sa pera natin. So may 1 year warranty din siya. Yan sa shop may 1 year warranty po yan na binibigay ang Easy Living char. Ayan. So ito guys para sa ate ko to guys kasi yung ate ko kasi, lagi siya nagluluto ng mga kakanin, ng mga banana cake. So, wala po siyang mixer. Kaya, ayan, binilang ko po siya ng mixer. So, let's open this side. Here. OMG! It's hard to open, la. Yeah! So, ito yung makikita niyo sa loob, guys. Yeah. So, meron siyang ganito. Dalawa. Yan. And then, ano pa ba? Meron din siyang ganito. Dalawa din siya, guys. Kasi dalawa kasi yung ano niya, kaya dala-dalawa. Yan. Then, ito siya, oh. Yan. Ito na siya. Char! So, wala nang laman, manual na lang laman ng box. So, here. So, ganito siya, guys. Ganyan po siya. Malaki siya. So, tingnan natin sa bag. Yan. Ito yung brand niya. Yan. Alam niyo ba yung brand na yan? Hindi ko rin masyado alam. Joke. So, ayan siya. Ganito siya pag, ano siya. Nandito yung adjustan niya, guys. Ayan siya. Yan. Yan. Pwede mo siya itaas. Ayan siya. Dito ilalagay yung dalawa. Ito. Ito. Ganyan ilalagay. Yan. Ang ganda niya, ha. Since sa Pinas ko siya ipapadala, guys. Ito. Bibilan na lang ng ate ko ng adapter. Kasi tatlo talaga siya pag Pinas. Ayan siya. Pag Pinas kasi dalawa lang yun sa atin. Dito sa Hong Kong tatlo. Iba yung saksakan nila, oh. Yan. So, ayan siya. Ganyan siya. Medyo malaki siya. Malaki po yan. Yan. Ayan siya. Ganda, no? Ang bigat niya, promise. Ang bigat niya. Ang bigat niya, mabigat. Yan. Okay guys, next naman natin ang aking blush. Next naman guys, ang aking favorite color na plate. See? I think this one. Yeah, the color. So let's open it guys. Char. Yan siya. So, ano to eh? 5 piraso ata to. Yeah, let's see how many pieces. Ayaw niya makuha, guys. Pero ayan siya, oh. Yan. 5 pieces pala siya. 2, 4. Ayan, 6 siya. 6. Ayan siya. Ayan po siya, guys. Ang hirap niyang kunin. Pero ang ganda niya, oh. Char, ang ganda niya, oh. Ayan siya, guys. Oh. Hindi siya ganun kahaba, guys, ah. Isang dangkal ko lang siya. Ayan siya. Yellow. All yellow. Yan siya. Bago siya, guys. Mga collection ko to pag umuwi ako ng Pinas.
Yan. So, the color is yellow. Anim na kulay po to ah. Ay, 6 na piraso pala. Ayan siya. Yan. So, alam niyo naman, pag favorite kulay ko is yellow. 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 So, ayan siya. Same lang sila. Ayan. May dumi siya. Dirty, go away. Oh, ang cute. Diba? Like nyo din ba? Ay, nagdidilim yung camera ko. Char. Ayan, ganyan. Light. Ganda. It's so beautiful. Well, the voice of Chong Teng Teng. Ayun guys. Pasensya na kayo at ako'y makulit. Ayan siya. Ang ganda ng design. I love the design. Mustard yellow po ang kulay nito ha. Iba lang yung kulay sa camera. Pero mustard yellow po ang kulay niya. Ayan, mustard oh. Ganyan siya guys. So, next na ulit natin yung aking. Next guys is my glass jar. So, 6 na piraso ko ito. Ayan siya. Ganyan yung style niya ha. Siyempre Chinese. Crystal to guys. Si crystal. Ayan. So, ganyan siya. Times 6. Let's see. Let's open. I'm so excited to open this one. Char! So, ayan po siya. Ganyan siya. Ayan. Ayan siya guys. So, 6 na piraso. Mahilig po ako mamili kasi ng mga gamit sa bahay. So, pag umuwi ako ng Pinas, may mga remembrance ako dito sa Hong Kong. So, magkano ba bili ko nito guys? Nakalimutan ko na yung price, pero hindi siya ganun kamura kasi hindi naman ako bumibili ng mamahalin char. So, let's see the. Pero wala siya mga basag kasi na-check na ito nung binilhan ko. Let's pick this one. So, ayan siya. You see? This kind of glass. Malaki din siya ha. Malaki siya ha. Cute. Ano siya? Yung pwede mo siya pang salad siya. Pang fruit salad. Ayan. Crystal siya. Ang ganda ang social niya. Oh. Look the design guys. Ganyan yung design niya. Ayan. So, ayan siya. Ganyan. Oh, look at the design. Ang cute. Yan. So, ayan. So, 6 na piraso to siya, guys. Binili ko. 6 siya na piraso. Good for the family. Pag nag-ano kayo. Pwede rin siyang wine glass. Pwede rin siyang dessert. Pag kumain kayo ng fruit salad, ice cream. Yan. Maraming nagagawa. Ang social lang dating na. At saka makapal po siya, ha. Hindi siya manipis, ha. Makapal siya, ha. Makapal. Makapal ang mukha. Yun. Paano ba yun? Ayun. Ganyan pagbalik. Ayan siya guys. So, next naman natin yung isang baso ko. So, ito yung next guys. My favorite glass. So, ito yung next natin i-unbox. Pang fruit plate guys. Ang social. Char. Ayan siya. 2 piraso lang yan binili ko ha. Ayan. This is for, ayan ganyan siya oh. Cute no? You know? Fruit. Ang hili kasi parang social siya. Char. Kahit baso man lang social. Char. So, open na natin guys. Char. So, may handle pa pala siya. Ang daming arte. Naka-tape yung handle niya. Oh my gosh. Ayun. Yay! Only 2 pieces guys. This is what's inside in the box. So, baliktaran siya, guys. At makapal siya in fairness. Makapal siya. Yeah, kasing kapal ng mukha mo. Joke lang po. Ayan. So, this is look like this. Ganyan siya. You see, guys? Ang kapal lang dito niya, ha. Mura lang bili ko nito, guys. Nakalimutan ko lang yung price. Pero mura lang talaga siya kasi nag-sale siya din sa shopping mall namin. Nag-display sila sa labas. So, ito. Ayan siya. Oh, may ano siya dito. Hindi ko alam kung ano yan. So, ito siya. Ay, takip na natin. Ayan.
Ito siya. May price pala siya. Hindi natanggal. $15. So, nasa almost 100 peso ata sa pera natin. Yan. Yan siya. So, diba ang cute? So, ayan yung handle naman. Ito naman yung sa baba niya. Ayan. So, may pailalim pa talaga siya. Malalim yung dito niya, oh. Malalim siya. Yan. Malalim siya. Tapos patulis. Parang Paris. Yun. Ayun siya, yan. Ganyan siya kasosyal. Nagustuhan ko talaga siya kasi ang sosyal niya, promise. Malaki din siya, oh. Malaki siya, guys. Ayan siya, oh. Yan. O, diba ang sosyal niya? Char-char lang yan. Kaartihan. Pang-couple lang siya kasi dalawa lang binili ko. Dalawa lang ang binili ko nito. Ayan siya. So, pag ipatayo mo yan siyang ganyan, then let's see kung ano itsura niya. Ayan siya. Ayan. Yan siya pag pinatayo siya. Ayan. Ang cute, di ba? So, ayan na guys. Na-open ko na. So, ayan na guys. Yung aking nabili char. So, ayan siya. Yan din the big glass. My plates. And, same. Then, here. May fries pa talaga. Ayan. My mixer, of course. Ready na siya. Ayan siya. Nakakabit na siya, oh. Ready na siya ikabit. Wow. Ang ganda ng mixer talaga, guys. Promise. Pag nakita nyo to sa personal, sobrang ganda niya. Ayan siya, oh. Sobrang ganda ng mixer na yan, promise. Malaki siya. At saka mabigat yung mixer. Mixer na yan. Ang ganda. Kaya nung nakita ko, wala talaga sa plan ko na bilhin siya. Stainless siya. Wala talaga sa plan ko na bilhin tong mixer na to. Kaya lang kasi sale. Nang hinayang ako sa price. And then, syempre, naalala ko yung ate ko. Kasi, last time, dapat bibilhan ko talaga siya ng mixer. Kaya lang nagka-problema. So, mas inuna namin yung gastusan yung anak niya kaysa bilhin ang mixer. Char. So, ayan ngayon, yan, natupad na talaga yan. Para sa kanya talaga yan. Sobrang happy niya nung nalaman niyang may mixer siya. Char lang talaga yun. Ayan na guys, yan. Diba ang ganda? Ito, 6 na piraso yan siya. Yan, tama naman bilang ko. Kasi nandun yung isa. So, ayan siya. So cute. Diba? Ang cute nila tingnan. So, ayan. So, that is for today's vlog, guys. I hope na nag-enjoy kayo sa aking unboxing. Actually, hindi talaga ako marunong mag-unboxing. Pero, yun na yun, guys. Char. Bye, guys! Anyway pala, bumili ako ng ngayon, oh. Lulutuin ko yan, oh. Pinas, yan, pansit canton, yun yung lunch ko. Yan, so that is for today guys. Bye, see you next vlog. Bye.